Matagumpay na naidaos kaninang umaga ang signing ng Memorandum of Agreement para sa implementasyon ng iba't ibang programa ng Albayang Farmers Organization o AIFO at ng kanilang partner agencies tulad ng Albay Provincial Agriculture Office, Department of Agriculture Bicol, Department of Education, Albay Schools Division Office at TESDA Albay. Kasama sa kanilang mga programa ang school-based training kung saan inaasahan na magkakaroon ng programa ng 14,007 na school beneficiaries. Sesentro ang programa sa basic agriculture, health and nutrition at agribusiness, kung saan 18 local government units at 18 paaralan ang makakatulong nila sa implementasyon. Ang point po kay ng Albayang Farmers Program is to open up the minds of the students basically. One, para at least makonsider man ninda po na magpili ka agriculture as course. Ikaduwa po, ma-empower ta po si agribusinesses po dito and ma-open up ng different opportunities po with regards to agriculture. Dagdag pa niya, bumaba ang bilang ng mga mag-aaral na nag-e-enroll sa agricultural courses, ngunit sa tulong ng programa mas mapupukaw ang interes ng kabataan sa agrikultura. Ang iba po kaya po na disheartened mag-engage into agriculture because nailing po ninda na not profitable, maati po siya. When in fact, once you're engaged po ay naaraman po nindo ang mga opportunities with regards to agriculture, mamumuyahan po talaga nindo at ma-engage po talaga kamo dito sa agrikultura po. Hinihikayat naman ng DA Agricultural Training Institute ang mga kabataan na makipagtulungan sa AIFO upang mas mapalapit sa agrikultura na malaki ang binibigay na kontribusyon sa ekonomiya ng bansa. Sa ating mga kabataan, sabi nga ni Gat Jose Rizal, kayo ang pag-asa ng bayan. Kasi nga, we invest, the government and the private sector invest in the young generation. Ang Albayang Farmers Organization ay naglalayong mas maipakilala ang agrikultura sa mga estudyante, partikular sa mga grade 11 students, lalo na't pakonti na ng pakonti ang bilang ng mga kabataang nakikiisa sa mga programang may kinalaman sa agrikultura. Inaasahan na magsisimula ang school-based training sa March 24. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista.